pala niyan. Ikat ka din. Sa loob. Papa, nangangawit ako? Ha? Nangangawit ako? Akin na. Ano ba pagpapakan? Ano ba? Yung pala yung sa likod ng Jing eh. Nga, kayo kanina babae, no? Ha? Kanina babae, no? Yun din no. Ito tayo kanina nang galing, no? Parang pag-share tayo. Nanginginig yung may katloy. Parang nanginginig ko. Dahil pick-up tiling. Yung traffic natin, magkano? 1 million? 1.1 million, oh. Sakyan, oh. Minot? Oh, 1 million pa. Mahal. Ha? Kapag gusto mo. Bagay ka na sa YouTube mo. Bagay ka muna sa YouTube. Kainin ako. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.